kinayo, sino kinayo apo ti mga tipansit nga igikan na ti ano ti kaya nang sawan dagi sukang at dati sili na. Ano ti tawag na diyan? Sukang at sili na nga dati bawang na siya. Islang ipinakurat. Yung nga natatawag tayo nga Ilocano. Okay na, nalipatak manon. Kasi gaya ka po naman mga nakipansi, kaktiso ka, nga dasili na. Kaya tata, Jack, mamuno anak yun ang ikabilan nila kay ikaw, ikabkabil ko lang ita nga to. Message ko, kuna na, i-check mo ta, read out ta ref. Kuna na, apay ting kabil na mo ti ref. Okay na, ganyan. Yung ref na si kayo. Ini na.